November 22, araw ng Lunes, sa unang pagkakataon matapos ang halos 2 taon, muling nagsagawa ng physical classes ang mga mag-aaral sa Mother of Good Counsel Seminary sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Dito kapansin-pansin na ang mga naglalakihang silid-aralan na dati raw ay halos punuan, limitado na lamang ngayon ang laman batay sa retrofitting na inirekomenda ng Department of Education o DepEd. Mismong si DepEd Bureau of Curriculum and Development Director Jocelyn Andaya, katuwang si City of San Fernando Mayor Edwin Santiago ang nagsagawa ng inspection sa pilot testing ng limited face-to-face classes ng mga mag-aaral na nasa junior at senior high school. There are a lot of protocols naman po na pwedeng sundan. And as we've saw naman po, those protocols are being napapatupad naman po dito. Batay sa mandato ng national government, sa mga lugar na maidedeklarang low risk ng COVID-19 incidents lang ang maaring magkaroon ng pilot face-to-face classes. 18 ang pinahintulutan na magkaroon ng pilot face-to-face at marami sa kanila, in fact, I think 17 of them will start this week. Bukod sa clearance ng Department of Education, kinakailangan din umanong may basbas ito ng local chief executive na tumatayong IATF commander. Ayon kay City of San Fernando Mayor Edwin Santiago, maagang nakapag-comply umano dito ang MGCS. Para makapagbukas ka, ay 0 cases ka, number 1. Dapat kontrolado. Kaya nag-umpisa dito na kailangan na bang buksan yung mga eskwelahan? Kailangan na bang pumasok ng face-to-face sa mga bata? Yes. Kaya lang, hindi basta-basta yan. 56 ang kabuang enrollees mula sa junior at senior high school ng MGCS at halos lahat umano sa mga ito ay bakunado na. Hindi kagaya ng tradisyonal na eskwela, ang mga seminaristang estudyante rito ay in-house. Maging ang 36 na teaching personnel daw ng seminaryo na pawang nagpapari naman daw ay nasa loob din ng campus na mamalagi. Kaya kontrolado ang galaw ng mga ito. Ang mga teachers namin, 85% are in-house, meaning they stay in the seminary 24/7. Yung 15%, they come either in their private cars or in a shuttle service. So, ina-avoid po namin that they commute. Samantala, ayon kay DepEd City of San Fernando School Division Superintendent Dr. Imelda Macaspac, bukod sa MGCS, 4 pa ang humahabol na magkaroon ng permit sa mga private schools sa Siyudad San Fernando para makapag-umpisa ng pilot face-to-face. Anya, nakadepende umano ito sa kanilang compliance sa mga lituntunin gaya naman ng pagtitiyak na bakunado ang lahat ng teaching personnel at may waiver o consent ang mga magulang ng mga mag-aaral na papasok. Meron talaga tayong team na nag-a-assess sa mga schools. After nila na-accomplish yung safety checklist, so i-validate nila kung talagang nagpa-follow sila ng mga safety protocols. Tapos i-recommend natin sila sa region at ang region i-recommend sa central office. Samantala, bukod sa MGCS sa Pampanga, isang private school din sa Zambales ang nabigyan ng go-signal na magsimula ng limited face-to-face. Ang dalawang schools natin ang isa ay nasa Zambales, ang Academica de Meridien. Alam niyo 10 estudyante lang yun, K-3 sila. At nababakas mo talaga yung kanilang excitement kasi nandun ako 5:30 in the morning pa lang. Isang international school din sa Clark ang pinayagan ng magsimula ng in-person learning. Ngunit dahil iba ang academic calendar nito, ay sasabay na lamang daw sila sa expansion sa susunod na taon. Paulo G. Santos, CLTV News.